Hello, what is up guys? Eman from Peso Smart PH here. Welcome sa panibagong episode. Shout out to all the podcast listeners as well. I appreciate you all. Today, we're gonna talk about GMA7. Before tayo magsimula, isang paalala lang, itong video na ito is hindi financial advice. Make sure that you do your own research before buying any kind of asset, whether that's stocks, crypto, or kahit ano pa. Consider this video as part of your research lang and as a part of your resources. And syempre, smash naman yung like button para makatulong sa channel. Let's get started. So yeah, GMA7 or GMA Network Incorporated. Yung GMA7 is yung stock code ng company na ito. If bago ka pa lang dito sa channel, siguro hindi mo pa alam, no? Isa akong malaking fan ng GMA7 stock and matagal na ako nag-hodl nitong company na ito or ng stocks na ito since 2019 pa. And hanggang ngayon, nasa akin pa rin yung mga stocks na yun. So, nag-open siya at around 6.02 pesos back in January 2021. So, yun yung parang starting price point niya last year. So, syempre, alam naman natin na medyo bagsak yung stock market noong 2020 kasi doon nag-start yung pandemic. Then, nag-close siya at around 13.84 pesos per share back in December 2021 or last month. So, kung bumili kayo nung start ng taon ng 2021, kumita kayo ng 129.90% for the whole year of 2021. Like for example, nag-hodl lang kayo, simula pa lang ng taon, bumili kayo, and then nagbenta kayo by the end of the year. Malaki na agad yung kinita nyo. More than double yung inyong kapital. And then additional pa dyan is nagbigay ng dividends na malaki yung GMA7 last year. Nasa 1.35 pesos per share. Yung yield niyan effective on a yearly basis is nasa 17.30%. Hindi siya normal, no? Kasi dito nga sa stocks, like yung ini-aim ko lang is around 5% na yield every single year. Okay na ako doon. Panalong-panalo rin. Pero dito, di ba, 17.30%. Hindi yan nangyayari ng madalas, no, sa stock market. So this was computed dun sa prices back in April kasi yun yung time na na-announce yung dividends nitong GMA7. Alright, so yung dividend consistency naman is okay na okay din, no? Since 2008 nagbibigay ng dividends itong GMA7 and hindi pa sila pumapalya ng kahit isang taon. So nung 2010 nagbigay sila ng special. Akala ko nga ngayong taon, like last year pa, hindi pa lang ngayong taon. Noong 2021 nagbibigay din sila ng special na dividends kasi nga medyo malaki talaga yung kinita nila, pero yung initial kasi nilang binigay is 1.35 na agad, so medyo malaki na yan, no, in comparison dun sa mga binibigay nila the previous years. Ng 2020 nga medyo binabaan nila, no, kasi they anticipated na siguro kailangan natin ng cash or whatnot for like emergency purposes or kapag hindi makarecover kayo yung economy, hindi ka makabalik yung operations. So, 0.30 lang yung binigay nilang dividends noong 2020. Pero noong 2021, bumawi naman sila and ang laki nga ng binigay nila last year. Then, ito yung graph, no, na pinagkunan ko ng price. So, ang kinuha ko na lang is yung close, no, for the month of April. Kasi monthly candle to ng April. So, nag-open siya at around 8.75. Highest was 9.18. Lowest 7.51. Then, nag-close yung buwan for the month of April at 7.80 pesos per share. So, dyan ko kinumpute, no, yung dividend yield ng GMA7. Check naman natin yung financials. So, ito yung numbers, no, nung December 31, 2020. So, this is for the whole year na ng 2020. So, yung retained earnings nila is nasa 7.2 billion pesos. Ang laki ng ginump, no? From 2.7 to 7.2. Itong number na ito, itong numbers na ito, na nasa right side was back in 2019. And then, itong nasa left side is noong 2020. Then, yung net income nila after taxes, nasa 6 billion pesos yan. Compared to 2.6 billion lang noong 2019. So, ang laking jump, no? So, halos na triple yung kanilang income. Then, kita nyo naman yung earnings per share nila. Ang laki din ng tinaas kasi like basically, di-divide mo lang naman itong net income sa number of shares na meron yung company.
Then dito tayo punta sa quarterly report nila. So this is for the period ended September 30, 2021. So this is for the third quarter ng 2021. So hindi pa lumalabas no yung for the fourth quarter of 2021. I think ilalabas yun siguro a couple of months in ng 2022. Siguro before mag second quarter kasi minsan pinapa-audit na muna nila before nila i-release dito. So medyo na tatagalan talaga ma-release yung data. Alright, so sa retained earnings tayo, no? So nasa 6.6 billion na siya currently. So 3 quarters pa lang yan, no? Ng what they call this, ng 2021. So ang laki na talaga. And then sa income statement naman, yung net income nila after taxes nasa 2.3 billion pesos. Medyo bumaba siya ng konti no, in comparison dun sa numbers nung third quarter ng 2020, but it's close. And then kung ikukumpara mo naman no, yung current year to date ng 2021 versus current year to date, well, previous year to date ng 2020, ang laki ng jump no, from 3.9 billion for 3 quarters ng 2020 to 6 billion pesos na agad for 3 quarters ng 2021. And ikukumpara mo nga, no, 6 billion na dito, 3 quarters pa lang. 6 billion din yung kinita nila. Net income na to ng 2020. So, this is for the whole year na. So, madadagdagan pa to. Like, for example, sabihin natin, 2 billion lang yung madagdag. May 8 billion to. 8 billion pesos. And imagine kung magkano yung ibibigay nilang dividends. Yes, may possibility na i-retain lang nila yung dividends. Pwede bumaba. Pero may possibility din na tumaas siya. 'Di ba? Like nung 2020 nga 0.30 lang, well, understandable gawa ng pandemic, but then just a year after 1.35 yung binigay nila. So ang laking jump nun. So hopefully like ma-retain lang to para swabing-swabe sa mga hodlers or mga holders no ng GMA7 stocks. And syempre pabor din sa akin kasi currently nag-hodl pa rin ako. And then kapag ka nangyari naman yan, like for example, magkano ba yung stock prices ngayon? Nasa 14 yan, no? So sabihin natin, kahit 10% lang, no? 10% yung maging yield. Kahit nga 5% lang, eh. Like, mag-i-increase to. Minimum, like, siguro 5%. Ganun naman yung nangyayari. Pagka nagbibigay sila ng dividends, like, umaakit yung prices. And then, magko-correction siya after mabigay yung dividends. Like, mamaminus yung yield. Parang ganun yung naging system kapag nagbibigay ng dividends yung mga companies na ito. Like, same thing lang yung nangyari dito last year. After nung, nagkaroon ng correction, 'di ba? Parang kailan ba nabayaran 'yan? Yan dito pala. I think April 'yan. Nag-correction dito. 'Di ba? Tumaas siya mga 9, then nag-correction, tapos yun biglang naging bullish na ulit. So nag-correction, tumaas ulit, correction konti, tumaas ulit din ngayon sideways na lang siya nagte-trade. And tumaas na nga ulit kahapon eh. Naging 14 na ulit siya per share. So yun, solid macro level, I'm still bullish sa GMA7 and di ko naman tayo hold ng matagal kundi ako, macro bullish. So yan, singit din tayo ng konting technical analysis, no? Tingnan lang natin yung RSI volume all in all for GMA7. So kita nyo dito, no? Dito like nag-announce ng dividends. So, ang laki nung tinaas ng RSI. So, grabe, sobrang overbought siya dito. Lalo dito, ang taas ng volume sobra. Then yan, nag-trade lang siya, hindi na siya sobrang tumaas. And then nag-correction na nga dito, 'di ba? Biglang bumagsak yung RSI kasi nga dami nagbenta. Kasi ito na yung X-date eh. So iba gusto lang mag-dividend play. Then naging bullish siya ulit and then dito sa area na to, yan, kita nyo naman. Overbought na ulit siya. Ang taas na ulit. Magandang opportunity na to like sell kung traders kayo. Then nag-correction ulit, then yan, magandang entry point ulit. Ang baba ng RSI. Then tumataas yan. Pwede nga kayo magbenta dito eh. Diba? Like, magkano ba to? Then nag-entry ka dito. Yan diba? Easy 28% profit. Kung magaling ka mag-trade. Ako naman, ayoko nang i-stress yung sarili ko sa mga ganitong day trading, swing trading, kung ano man. Ako nag-hodl lang ako. Kukunin ko lahat ng dividends na makukuha ko every single year. And siguro like, bebenta ko to after 10, 15, 20, 30 years kapag kailangan ko na yung pera. And then, ayan, dito, di ba, kung nag-sell ka dito, pwede ka ulit pumili dito. Then, kapag ka tumaas ulit yung RSI, kita nyo naman, tumataas. Ayan, pwede ulit kayo magbenta. I think ito na yung highest for the year. 16 point something. 16.66. I think yan yung all-time high
If I'm not mistaken, yeah, 16.66 yun yung all-time high. Then nagka-correction na ulit, no? So yan, pagka dito ang baba ng RSI 32 lang yan, pwede kayo mag-entry ulit. Then ngayon, kita na nga kayo agad dyan, di ba? Natin dito ka bumili sa mababa yung RSI. Benta ka ngayon sa 14, no? Di ba? 5% na agad, not really that bad. Kung malaking capital mo, malaki na agad yung 5%, no? So yun lang, Bollinger Band pwede nyo rin gamitin, no? So, like, parang i-guide lang naman kayo na to kung kailan magandang bumili and magbenta. So yan, di ba? Pagka nasa labas siya ng bubble, you can technically you can sell. Pwede mong gamitin na indicator yun. Then kapag yun, nag-dip dito sa baba, yan, pwede kang bumili din. Yung katulad nito, yan, di ba? Yun yung mga areas na pwede kang magbenta. Although yes, di ba, dito tumaas pa din, nasa loob na siya ng Bollinger Band ng bubble. Hindi pa rin siya like 100% na, laging tama. Pero yan, di ba? Kita nyo naman, no? May mga patterns lang. Then dito, yan, lumabas ulit siya sa bubble, sa volatility bubble na yan. Yan, or volatility cloud, whatever you call it. Yan, di ba? Pwede kang bumili dito. Then kapag dito, nasa taas siya halos ulit, halos lumalabas na, pwede kang magbenta. Yan, kung, for example, dito ka bumili, nag-hodl ka lang, patience lang din dito. Lumabas na ulit sa volatility bubble or cloud, pwede kang ulit magbenta. Then same thing lang, paulit-ulit lang siya. So itong mga markets ito, may mga cycles lang yan. Pero yun nga, medyo pagka magiging day trader ka, basta maging trader ka kahit ano pang type, medyo masistress ka lang sa daily pag-check ng charts. And yeah, magiging parang trabaho talaga siya. Ako naman, sideline ko lang to. Hindi ko naman to ginagawa full time. So I just hodl, no? And yung in-invest ko naman ng pera dito sa mga stocks, sa mga crypto, mga assets na to, hindi ko siya kailangan in the near future. So I only invest money that I don't need. So yun, I think pwede nyo rin practicein yun. And you will reap the benefits in the long run. And then ito na nga, magkano nga ba or ilan pa ba yung GMA stocks ko na hinohold sa aking portfolio. So hindi pa siya nababawasan, no? So kung follow nyo ako before, alam nyo na 58,000 shares yung meron ako sa GMA7. So yung average cost ko was 9.16. Then yung last traded price nga is 14. So nagsimula akong bumili ng GMA7 around 4 point something pesos pa lang siya. Then nag-pandemic, nagdagdag ulit ako. And then like yung malaking ipon ko, binili ko nung 2021. And then like by the end of 2020, bumili din ako ng GMA7 nung hindi pa sobrang tumataas. Around 5 pa lang yan. 5 pesos per share. And then bumili ako at around 7.50. Then bumili din ako at around 9 pesos. And then bumili din ako nung bumagsak ulit na nag-ex-date na. So yun, peso cost averaging lang. So, effective siya, no? Kasi kita nyo naman dito, total cost ko nasa 531k. Current market value ng aking investment is 804,000 na. So, up na ako ng 51.42%. Yung aking unrealized profit is 273,000 pesos. So, not really that bad for a hodler. Alright guys, we are heading towards the end of this episode. Silipin natin yung mga sources for today's video. We have PSC Edge, BPI Trade, Instagrams, and Unsplash. Lahat ng mga links niyan is matagpuan sa description sa baba. Yun guys, end na natin yung episode here. Sana may natutunan kayo, and if umabot kayo at the end of this episode, thank you very much. I appreciate you. Help me grow the channel by smashing the like button. Sobrang nakatulong yun sa algorithm ng YouTube. And if bago ka man sa channel ko, click mo na yung subscribe button and ring yung notification bell para wala ka ma-miss out sa mga uploads ko every single week. Follow me on my social media platforms. I'm on TikTok, Facebook, Instagram, and Twitter at MNPSPH. If you want to become a part of the Peso Smart PH community and learn more about investing in stocks and crypto, meron tayong YouTube membership. To learn more about that, merong link dyan sa description sa baba. Thanks again for watching and listening, everyone. Stay safe. I'll see you on the next episode. Always remember, be Peso Smart.